Kumusta kayo mga kausapan politika? Antito na naman buta ngayon sa usapan politika at pag-usapan natin ngayon itong tungkol kay Mocha Uson. Kasi di ba ngayon uh, si Mocha Uson ay nag-share ng isang well, meron siyang blog, yung Mocha Uson blog. At ngayon lumalabas na yung moko Uson blog pala, yun ay group blog na. Uh, at nag-post si Banat Bay, si Banat Bay, si Byron yan, yan ang handler ni Mocha, nang binanatan niya, tinawag niyang pabebe, si Vico Soto. At ang ginawa ni Mocha, is senior niya ito. So, alam naman natin kung sino si Mocha Uson. Si Mocha Uson na isang social media enabler, isang pro Duterte, isang diehard Duterte supporter. At ngayon ay kinukuyog siya. Meron ngayong campaign na siya ay iban sa social media. In fact, hindi ko alam kung naban na ba talaga siya o nag-deactivate lang. Kasi pwede yung mga kaartihan lang nila yan. Pwede yung mga strategy yan ng DDS eh. Na yung kunyari, ay eh, mag sila tapos sasabihin sila ay eh, naban. Uh, pero hindi naman. Kasi pag deactivated ka, hindi ka na pwedeng iban. Parang ganun. Uh, nagkaroon doon ng campaign kasi ng mass reporting. Nakita ko rin ito na ginagawa naman ng mga defenders ni Vico at mga kritik, kritiko ng Pangulo. So, ako kasi, ang pananaw ko dyan ganito. Alam nyo naman siguro ang pinanggalingan ko, ba diba? <clears> hindi <throat> na malingin sa kalaman nyo yan. ah uh, ako ay hindi ko binoto si Pangulong Duterte. Ang binoto ko ay si Jojo Bina at ang vice ko ay si Bongbong Marcos. Uh, natalo, pareho, diba? Ah, uh, si Bongbong Dinaya, di ba? At si Jojo Bina, talaga naman talo. Ngayon, alam niyo naman kung paano ako naging supporter ng pangulo na sinantabi ko ang aking mga uh, disgusto sa kanya nung panahon ng eleksyon, nung panahon ng kampanya para uh, tingnan Subukan itong presidente. Kung siya ibinoto ng 16 million at siya naman na ilihiti mong nahalal, hindi naman siya nandaya, katulad ng isa dyan, then, siguro naman karapat-tapat ang suportahan. Pero malinaw na sinabi ko na okay, susuporta ako sa kanya mga programa, aalyado ako sa kanya, pero meron akong mga non-negotiables. Human rights is one, or whatever we call extrajudicial killing, may position against China. You know, I am critica, critical of the United States, but at the same time, I'm also critical of China. So kung talagang maging independent tayo, maging independent tayo. Uh, at ang nakapag-attract kasi sa akin sa Pangulo, sa totoo lang no, sinabi niya na wala siyang kaaway na gustong saktan at wala siyang kaibigan gustong paboran. Sabi ko, ibang klase. O siya, sige, pagbigyan. At inaamin ko, I was very close to the DDS noon. Nakapunta ako sa Malacanang, nagkaroon ako ng programa sa radyo because of the fact that people perceived me to be friendly with the president. Um, uh, I associated with uh, the I Duterte supporters to point that I, on a few occasions, were with them. Uh, so, hindi ko yan dinideny. Kasi parte yan ng pag-express ko ng suporta at nasa social media ako na talaga ang commitment ko ay para uh, makapagbigay linaw kasi alam ko naman na during that time marami ding mga kasunungalingan na sinasabi tungkol kay Pangulong Duterte binigyan ako ng programa na binigyan ako ng ng uh, Busting Lies na isang internet based na uh, program na for a few episodes pero naging usapan namin noon, hindi niyo ako pasisinungalingin kung ano yung totoo. At alam naman natin kung ano nangyari sa akin, di ba? Siguro, nakita nila na hindi naman ako talaga sincere daw. Sa totoo naman, tama naman talaga sila doon. Hindi ako totally all at up para kay Pangulong Duterte. In fact, during some of our discussions, they know. They know that I, I am in disagreement with some of the policies of the President. So maybe that's the reason why they wanted me out. So they makini, they, went into a machine machinations, Diba, Alam naman natin. Um uh, meron na akong isang social media vlogger na ako pa nga nagsabi sa management na karambola no na imbitahan natin 'yan. Uh, kasi mukhang magaling. At nung umupo na siya doon, hindi ko alam meron na pala mga galawan na unti-unti ako ini-ease out na naginawan pa ng issue na si Lenny Robredo na nagpatanggal sa akin. Uh, ayoko sana pag-usapan to pero alam naman natin na si ano si Jojo Robles malaki din ng utang na ko doon kasi siya nga nagdala sa akin sa radyo. Uh, pero marami din ginawa kasi si Jojo kung nasaan man siya pasensya na. Uh, marami din kasi siyang ginawa sa akin yung hindi ko gusto katulad nung unang-una hindi tama yung sinabi sa akin na um, uh, si Lenny ni nagpatanggal sa akin sa estasyon. Muntalang nalaman ko later na hindi. Na talagang, talagang pinaproject na pala ako. Kaya pala ramdam ko, ako naman si Tanga. Kasi alam mo ako, parang sa akin, I, I trust people in a way. Although I'm like this. When you are a friend, you are a friend. But these people didn't look at me as friends. Maybe it's because on hindsight, they saw me, still as someone who is not totally supporting the president. In fact, ngayon ko lang nalaman na talagang ginawa kong pupulutan ng mga yan. Nung mangyari yun, ako inuwala sa karambolan, you know, may isang birthday party, na kung saan ako daw ang ginawang pulutan. So, matagal marami na akong alam. So, in short, I hate these people. You know, there are many things that they did to me. And so, therefore, and more come, to be fair to her, did not do things to me directly. You know, but I know that she's part of that group. So, I hated that group. You know, you know. And so, sa mga ginawa nila sa akin, siguro ako dapat ang nangunguna para makita kung paano sila bumagsak. Pinagtulungan ako niyan. Ni Rogando Sasot, ni Nyoto, diba? Alam niyo naman ang nangyari sa amin noon sa internet. Ay, pero hindi naman sila umobra sa akin kasi pag ako naman ay alam ko na tama ako, tama ako. At hindi naman ako uurong sa kanila kasi ka, ka, hindi naman to, kasi ang ancharge charge nila sa akin ako daw ay mayabang. Dahil pinagpipilitan ko daw lagi na ako may PhD. Eh ano magagawa ko naman ako may PhD. Alang naman hindi ko 'yun gamitin, 'di ba? Oh, professor ako. Di ba? So 'yun ang kinainisan nila kasi daw ako daw yung lagi nagmamagaling. So hindi ko alam kung Anyway, So, doon sila nagalit. So, pero pinagtulungan ako, 'di alam niyo naman 'yun, 'di ba? Kinukuyog ako ng mga trolls, sinabihan na na i-unfollow ako. Awan na Dios, hanggang ngayon 100,000 pa rin naman ng followers ko, 'di ko maintindihan. Pinipilit kong pababain, ayaw magsi babaan, ayaw magsi alisan, 'di ba? Eh mahirap magtanggal ng followers, mas madaling mag-block. Kaya nga, natutuwa ako pag may mga nagpo-post sa aking post na ibagay i-share tapos pagtatawanan. So, tinitingnan ng queen iniisa-isa ko, ko dong kung sino 'yung like Sino nag-share yun? Tanggal yun, sigurado. Kaya gusto ko rin yun eh. Kasi yun ang way ko para malaman sino yung iunahin kong tanggalin. Kasi I hate them. Frankly. Even now. But my personal feeling has nothing to do with what is right. In fact, I have to advise myself. Sometimes I have to, to tone down a bit my anger. Kasi may, ayaw, oh, meron akong desire na pagigantihan din yung mga yan. Sa so, totoo lang, ang dami kong alam tungkol sa kanila hindi ko lang nilalabas. But, you know, for me, kaya itong mga nangyayari ito kay Moka, nangyayari sa kanila, para sa akin, parang, dapat matuwa ako, di ba? Dapat nasa unahan ako ng pagbaban kay Moka Uson. Na dapat siya ay, ano, ah uh, mawala na sa, sa social media. Pero mali eh. Kasi, ginawa nila sa akin yan eh. They trolled me they attempted to ban and silence me. And I saw that as a violation of my human right to free speech. In the same manner na ayaw din natin patahimikin sa Maria Reza. Ayaw natin patahimikin ng iba na mga kakampi naman ng mga dilawan o kakagalit kay Pangulong Duterte. So how can we even talk about the right to free speech when we are going to campaign for the banning of Mocha Uson. So, para sa akin, mali. Dapat consistent tayo. Hindi dapat, hindi da kasi ako naman, ginagawa ko, binablock ko, ina-unfriend ko, ina-unfollow ko, sinusnus ko. Kasi, may karapatan naman ako kasi espasyo ko yun eh. Parang bahay ko yun. Yung aking account. So, pag ikaw ay naandun, at ikaw ay, ako hindi makugusta ni Masin, nagsasabi mo, isusunus kita, o and follow kita, at mag-direct mo na akong inaway, abay, ibang kusapan niya, block kita, eh, hindi nga ako naga unfriend eh, block talaga. Kasi ang unfriend, medyo ano pa yan eh, tame, block, block talaga. Oh. So, pero yan, karapatan ko yan. Pero yung iba, ipatahimikin ko sila, kasi kahit black naman sila, pwede sila magsalita eh. May sarili pa naman sila mga account. Di, bahala sila. Meron naman akong right na magsampan ng kaso ng libelo. Kaya lang, mahirap din kasi sa libel, criminal case eh. Di civil case lang. Ayoko naman kasi makulong ang mga tao. Dahil ko kulang gusto sinabi nila. Like, gusto ko lang sila magbayad ng danyos. Pero, ang, po, ang point ko dito ganito. Asan yung ating consistency? Tapos sasabihin natin, meron akong nakikita, hindi naman daw sinisira ng pagbaban kay Moka Uson ang demokrasya dahil karapat-dapat lang naman daw siya talaga maban. Ang tanong ko, sino ba tayo para magusga ng karapat-dapat? Alam mo, the moment you put hierarchies on rights that my right to free speech is much better than your right to speak because I know better, I'm more moral, the upright, and more ethical, then that is the death of that right. Yun ang na kamatayan ng karapatan yun. The moment na meron ka mga rango na mas mataas ang karapatan ko kaysa sa'yo. Kaya nga universal eh. Lahat. Kaya nga universal human right yan eh. Ang ibig sabihin ng universal, para sa lahat. Walang seleksyon, hindi selective. Di ba? Kung hindi yan para lang sa gusto mo, kahit sa ayaw mo. Di ba maraming kasabihan? You know, I may disagree with what you're saying, but I'm going to fight for your right to say it. You know, the best weapon against offensive speech is a clear conscience. And the best weapon against offensive speech is not less speech, but more speech. If Moka Uson is a peddler of lies, then speak to that attack that, criticize that. let us give them a dose of their own medicine. if they use speech to inflict on us lies, uh, demagogy, partisan bias, then we use speech to counter that. we do rational speech, well-researched speech. Mature speech, intellectual speech. Pag nagmura sila, huwag tayo magmura. Pag nagsabi sila ng pagkaka, ng pagkakasinwalingan, sabihin natin yun. Pero huwag natin silang patahimikin. Kasi kalayaan nila yan. May kalayaan sila. Ngayon kapag ininsulta nila tayo at meron ng gina libelo na yan, sampahan natin ng kaso. Civil case. Kasi ako personally ayoko ng criminal case na libel. Sampahan na libel pagkakitaan ng kanilang pagkakamali. Pagbayarin sila sa kanilang utang na sinira nila ang ating dangal at ang pangalan. Meanwhile, I will not join the call to ban mo ko usun. I may not like her, I may not like what she represents, but it is doesn't matter. It's not about me. It's about what is right. So, ito po si Professor Tonton Contreras. Sana nakapag Silbi ako sa bayan, so, sabi sa akin ng UP, serve the people, at sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan na plus ko niya mga puso. At nakapagbabago ako sa inyong pananaw, kahit konti lang, lalo na sa mga usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng Lasal, teach minds, touch hearts, and transform lives. Muli, sa ating patikita, ano bang sasabihin ko? UP naming mahal, animo Lasal, magandang araw po.